Meron mga idol, ayos. Malaki na rin ito. Ayan mga idol, oh. Meron mga idol. Ayan mga idol, oh. Mga idol, oh. Lipat na lang natin. Pang ulam lang huli natin ngayon. Yan mga idol, magandang umaga po sa inyong lahat. So nandito tayo ngayon sa payag. Tama, pakulo muna tayo ng tubig kasi magkakape tayo. Bali alas 5 pa lang pasado, mag alas 6 na. Bali magpapandaw tayo ngayon mga idol ng mga trap natin, 10 trap. Sana makaswerte na naman tayo. Bali kahapon mga idol dito ako naglatag, nakachamba rin tayo sa ating spot natin. Saka kahapon din ako naglatag sa yung papandawin natin ngayon. Sana makadali. So paano mga idol, update ko na lang kayo mamaya pag nandun ako sa spot. Yun mga idol, nandito na ako sa spot natin. Nandito na ako sa unang trap. Yan ang unang trap natin mga idol. May pain pa. Tuyo dito mga idol. Hindi masyadong inaabot ang dagat. Ay inaabot pala mga idol. Yun ang lahang bakas ng tide. Wala mga idol, walang kabawas-bawas yung pain, no? Hindi man lang nagalaw. Sige mga idol, stay tuned lang. Nandito na tayo sa pangalawang pandaw natin, pangalawang trap. Yung mga idol, wala rin mga idol. Wala. Sige, stay tuned lang mga idol. Dito na tayo sa pangatlong trap natin mga idol. Yun yung pangatlong trap natin. Sana may huli na. Meron mga idol, ayos. Malaki na rin ito. Yan mga idol, nakadali na. Sige, stay tuned lang mga idol. Punta na tayo sa iba. Ito na mga idol yung pang-apat natin. Wala yata mga idol. Wala mga idol. Sige, stay tuned lang mga idol. Yan mga idol, meron po tayong trap dito banda. Diyan, may trap tayo dyan. Yan, sana meron.
Wala mga idol. Yan mga idol, may truck tayo dun banda. Nahirapan ako dito sa pagdaan mga idol kasi ang daming sasahan. Nagsuot-suot ako dun, punta dun. Wala nang daan. Ang dami kasing sasa. Wala mga idol, oh. Wala. Pang-anim na napandaw natin to mga idol. Sige, station lang mga idol. Yan mga idol, bali apat pa yung papandawin natin. Dito yung banda yung isa. Yun, dun. Sana meron. May pain pa. Ito ba cup ng mga idol? Pang ulam lang. May idol, pang ulam lang mga idol. Suga-suga crab. Yan mga idol, ito na yung pang-walo natin. Wala nang pain, no? Sana malaki. Wala. Nalaglag lang pala yung pain. Pero mayroon suga-suga crab. Yan. Ang ulam lang. Station lang mga idol. Wala, dalawa na lang yung papandawin natin. Dito banda mga idol yung pangsyam natin. May pain pa. Wala mga idol. Suga-suga crab lang. Yan, o. Station lang mga idol. Ito na yung pang-sampu natin. May kain pa. Pero parang mayroon mga idol, oh. Kasi may gumagapang. Meron mga idol. Yan mga idol. Pang ulam lang yung nadali natin ngayon. Okay, station lang mga idol. Ito na lang ko. Update ko na lang kayo mamaya dun sa kubo natin. Yan mga idol, bali nandito na ako sa kubo natin. Bali 2 piraso lang yung huli natin. 2 alimango lang.
Kaya ito yung isa. Ayan o. Pang-ulam lang talaga yung huli natin ngayon. Ay lalo. Lipat na lang natin. Pang-ulam lang yung huli natin ngayon. Kape muna tayo mga idol. Na lahat ng huli ko mga idol. Mga ulam. Dito na lang muna yung video natin. Kasi may trabaho pa tayo. Ingat po kayo mga idol. So, nakadalawa lang tayo ngayon. Hindi tayo makakabenta, pang ulam lang. Mukhang hindi talaga araw-araw ay swerte tayo mga idol sa paglalatag. Medyo may kahirapan din yung paglatag ng trap kasi nasa masukal, tapos kaunti lang ang huli, pero ayos lang mga idol. At least nakapag content din tayo kahit pa paano, maka-upload lang. So kita-kits na lang ulit po mga idol sa next vlog natin. So pagpasensyahan nyo na yung huli natin ngayon, medyo mahina. Bawi na lang tayo sa susunod. Sana makadali tayo sa sunod.